guys! And welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng sinabawang gulay na dinengdeng na lalong pinasarap ng hashtag all-in-wonderful Maggi Magic Sarap. Perfect for rainy days. And here are the following ingredients. Itong ating kalabasa na balatan ko na ito, so hihiwain natin ito ng manipis. About this size. Then set aside muna natin. Next, kakailanganin din natin ng 4 na kamatis. Hiwain natin sa gitna. So, medyo malalaking hiwa. Then, set aside. Kakailanganin din natin ng 1 cup ng bagoong isda. Meron din akong 4 na pirasong maliliit na talong. Maliit lang kasi nabili ko. Tanggalin natin yung tangkay and hatiin natin sa gitna. Hatiin ko sa, diba? At pahaba. Pahaba yung hiwa natin. So, habang hindi pa ito gagamitin, ibabad nyo lang sa tubig para hindi mangingitim. Ito namang ating okra. Tanggalin natin yung dulo. At kung malaki yung okra nyo, pwede nyo hatiin sa 2. Again, we'll set this aside. Then, meron din akong isang sibuyas. So, hatiin natin. Optional lang tong sibuyas kung ayaw nyo. Pwede namang hindi maglagay. And hatiin natin sa gitna. And then, we'll set this aside. Next natin ihiwan itong ampalaya. So, isang pirasong ampalaya. Hatiin muna natin sa gitna. And then, tatanggalin natin itong buto. Kayurin lang natin. Then, hihiwain natin to ng paslant. Set this aside. Meron din akong itong bulaklak ng kalabasa. So, hiwain lang natin yung pinaka-halaman niya, ay yung pinaka-bulaklak. Itong nasa loob, pwede nyong tanggalin kasi mapait ito. Ito. Kung natin magawa ito, we will set this aside. Meron din akong isang pirasong bangus na naprito na. Next, itong ating 3 to 4 pieces ng bunga ng malunggay. Hatiin ko lang sa gitna para madaling hiwain. Tanggalin ko rin yung dulo. And then, babalatan natin ito. Mabalatan, hatiin natin to about 2 inches ang haba. Again, we'll set this aside. And of course, 1 packet ng 8 grams ng Maggi Magic Sarap all-in-one seasoning granules. Yan ang ating first step dito sa ating kasirola. Ilalagay natin tong 4 cups ng pinaghugasan ng bigas. Itong ating 4 pieces ng sliced tomato. Itong 1 piece sliced onion. At itong ating kalabasa. 2 cups ng kalabasa. Lagay na rin natin itong 1 cup ng bagoong isda. Haluin ko lang. Tatakpan natin to at isisimmer natin for 5 minutes. Yan, kumukulo na to for 5 minutes. Then ilalagay na natin itong ating bunga ng malunggay. Itong ating okra. Itong ating ampalaya at itong ating talong. And haluin lang natin dito. And then tatakpan uli natin to and isisimmer uli natin for another 5 minutes.
Okay, after 5 minutes, yan, luto na yung ating gulay. At ilalagay na natin ang ating sikretong para mas masarap, ang ating hashtag all-in-wonderful sinabawang gulay with Maggi Magic Sarap. Haluin lang natin ito. Make sure na wag ma-overcook yung ating gulay. Tamang-tama lang yung lambot. And huling-huli natin ilalagay itong bulaklak ng kalabasa. At huling-huling natin ilalagay itong ating pritong bangus. Takpan ko lang ito at pwede na natin itong i-switch off. Then hanguin na natin ito. So tamang-tama lang yung luto ng gulay. So meron akong taga-tikim ngayon itong aking husband. So pwede mo nang tikman. So tamang-tama lang yung luto ng gulay, hindi overcook. Very nice. So, tamang-tama ngayong malamig na panahon na tag-ulan. And there you have it, our dinengdeng recipe, perfect for rainy days. Make this hashtag all-in-wonderful sinabawang gulay with Maggi Magic Sarap. Turn your rainy days warm. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye!